Magandang araw sa inyo. Masaya at maganda ang topic natin ngayon. Para ito dun sa mga tao na isip ng isip, yung talagang paulit-ulit ang pag-iisip nila sa maghapon. So, paano ba ito maiaalis sa inyong isipan? Ang tawag dito sa Ingles, overthinking. Pero, part din ito ng inyong nervyos. Ano ba yung overthinking o sobrang pag-iisip? Yan, overthinking. Ah, hindi ito sakit, yung overthinking, pero ito ay parte o sintomas ng depression o kaya ng nervyos, ng anxiety, yung pagkabalisa. Ang isip ng isip, paulit-ulit na may iniisip dun sa kanyang brain, dun sa kanyang uh, utak. Hindi na siya makagawa ng iba. Ah, sobra na yung pag-alala niya. Nag-worry na siya, parang paralyzed na kasi... Sa dami ng iniisip, di na makagawa ng iba. Hirap ng magdesisyon, hindi makatulog, eto. So, makakalimutin na, hindi na makatulog, magpapalpitate pa. Masakit na ulo, feeling nila hindi sila makahinga. Laging worry, worry ng worry. Actually, we nila yung future, yung dadating, yung hindi pa nangyayari. Tapos, hindi nila gagawin yung mga dapat nilang gawin. Bukas na, bukas na kasi na busy na sila kakaisip. Hindi sila makakonsentrate. Tsaka, mainitin ulo nila. So, wala na silang patience. Minsan, parang panic attack. Laging makulo yung chan nila. Tapos, nagpapawis. At kung pwede, i-avoid ia yung ibang tao. Ano ba yung example ng overthinking? Yung sila kasi, nakafocus sa negative thoughts, yung nangyari na, so hindi maka-move on. Tapos, yung mangyayari naman, yung future, ah, lagi nilang inaalala. Bibigyan ko kayo ng example para maunawaan nyo ano yung overthinking. Example one, nako, di nag-meeting kayo kahapon. Sa pa Paulit-ulit sa mind mo, pag uwi mo, nakakahiya yung mga sinabi ko kanina sa meeting. Parang mali. Pakasabihin nila, wala akong alam. Yan, example yan. Tapos paulit-ulit ka sa nangyari, yung kahihiyan na nangyari, eh hindi naman pala nakahiya. Number two, minsan, ah parang nagsiself-pity ka. Sana hindi na lang ako umalis dun sa dati kong trabaho. Eh di sana mas masaya ako ngayon. Eh tapos na yun eh, wala ka nang magagawa, di ba? Or number three, example, hindi ako naturuan ng mga magulang ko maging confident. Kaya ngayon, insecure ako. So, naninisip pa. Pero, sa totoo naman, hindi naman ganun yung nangyari ang mga nag-overthinking din, pinapredict na nila or inuunahan na nila yung pwedeng mangyari. So, iisipin na nila. Halimbawa, may recitation, presentation bukas. Uh, sabi na, naku, mapapahiya ako sa presentation ko bukas. Makakalimutan ko lahat ang dapat kong sabihin. So, inuunahan mo na yung sarili mo, yung future. Hindi ako magkakaroon ng pera. Pagtanda ko, mawawalan kami ng pera. Wala na akong gagastusin. Eh, hindi pa naman nangyayari yun. May panahon ka pa naman para mag-impok at mag ipon ng pera. So, yan yung mga nangyayari dun sa mga taong ah, medyo may nervyos. So, pasok ng pasok sa isip nila, may magagawa ba tayo? Ano ba yung tips para may alis natin sa isipan natin? Yes. Meron ito po yung mga tips na ituturo ko sa inyo. Number one, Magkaroon lang tayo ng thinking time. Dapat mga 20 minutes lang, ha? May specific time lang, 20 minutes lang, yun lang ang time limit mo. After that, ibahin mo na yung, yung mga gagawin. I write down mo, isulat mo sa isang papel. Ito ang mga problema ko, blah blah blah. Ano yung trigger, isulat mo rin tapos may time ka din mag meditate o kaya naman eh ah, mag-reflect o magmuni-muni ano yung mga pwede mong gawin kasi kailangan mo problem solving sa mga ganito. Huwag kang magpapatali sa wala kang magagawa. Hindi mag-reflect ka, magmuni-muni ka ano yung pwede mong gawin, ha? So, may mga mababago ka. Marami pa. Tignan mo ano ang dapat gagawin. Tapos, mag-problem solving ka. I-accept mo yung best na pwede mong gawin. At isipin mo lahat naman ng tao, nagkakamali. Walang perpekto. Tulugan mo muna. Baka bukas meron ka ng bright idea. O kaya baka pwede mag share ka muna. Basta iba muna yung gawin mo. Number two, tignan mo din yung layunin mo. Ano ba yung goal mo sa buhay? May ebidensya ba? May rason ba yung pinagkakaabalahan mong pag-isipan? Eh ngayon, kung wala at hindi naman makakatulong sa'yo, manong tanggalin mo na sa iyong isipan. Number three, di ang dami-dami mo nang iniisip, no? Relasyon, maliit na bagay, malaking bagay, pati yung... Uh, pag yung iyong kakainin, iniisip mo mabuti, pang self-care, so, ang dami-dami ng question dyan sa, so, o kaya paulit-ulit ng mga topics dyan sa isipan natin, humingi ka ng tulong doon sa mga taong pinagkakatiwalaan mo, yung mga trusted mo. Pwedeng kaibigan, pwedeng pamilya, pwede yung spouse mo, yung kabiak mo. So sila, magbrainstorming kayo. Baka naman may solusyon doon sa mga ikinakatakot mo. At saka baka matutulungan ka nila doon sa problema mo. Number four, gumawa ka rin ng ibang bagay mag-exercise ka. Nakakatulong kasi exercise, maglabas ng endorphins. Ito yung mga good hormones. Tapos mag-change channel ka. Sabi nga, i-change. Palitan ng channel. Anong pwede? Pwede ka mag-hobby. Mag-cooking, kumanta, magbasa, mag-arts, mag-drawing. Change channel. Yan ang mga pwede mong gawin. Pag, ngayon, pag may mga sintomas na na yung kanina nga, hindi ka na makatulog, stress na stress ka na, nag irritable bowel ka na, nag ka na, nagsusuka ka na. Himingi na tayo ng tulong sa psychologist. Ito yung kakausap sa yon ng matagal. Ito kasi parang life coach mo yan eh. Baka may magandang masabi siya sa iyo. Pag hindi na talaga makatulog, hihingi din tayo ng tulong sa psychiatrist kasi sila yung mga doktor na nagbibigay ng gamot para mas mas slow down yung utak natin at makatulog tayo. Anyway, sometimes pansamantala lang naman yung mga gamot. Tsaka magaganda na po yung mga gamot ngayon. So, kailangan natin. Medyo mahal lang po ang psychiatrist at psychologist. Pero kung meron kayong kamag-anak na psychologist, baka pwede kayong matulungan. Ito, number six. Train your brain na maging positibo lagi. Uh, paano magiging positibo ang ating utak? Kailangan mapagpasalamat tayo sa lahat ng bagay tapos yung mga paulit-ulit na magagandang nangyari, pwede mong ilagay sa brain mo para matakpan yung mga negative thoughts na pumapasok doon. So, itrain mo na matakpan. So, yan, tanggalin. Train your brain. Tapos, mag-focus ka paano mare-resolve yung, yung problema. Siyempre, minsan may mga bagay wala naman sa iyong control. Pero, may mga bagay din na meron kang pwedeng gawin. Ano bang strategy ang gagawin mo anong effort, so anong pagsisikap kailan mo, tsaka yung attitude mo, paano mo gagawin. Yung, yung dating ba, yung gagawin mong ugali, kailan ba isang masayahin, iyon yun yung mga bagay na kontrolado mo at magagawa mo. So, doon tayo mag-focus. Tanggalin mo yung takot, gawin mo yung best na pwede mong gawin. Yung magpasalamat ka sa lahat ng bagay. Tapos, ito yung ilalagay mo sa mind mo. Kaya mo yan, maswerte ako. Malakas pa ako para gawin lahat yan. Mahal ko ang mga taong makakausap ko at confident ako para gawid ang mga bagay na to. So, takpan mo lahat ang negative. Paudit-udit mong ilagay yan sa isipan mo. Dapat mas marami yung ganon. Mas maraming positive don sa ating utak. Tapos, isa pa, number nine, pwede tayong mamasyal. Maganda daw nakikita yung nature kasi mas nare tayo. So, pwede tayong mag-walking, mag-exercise doon, mag-hiking. Kung meron sa inyong tabing dagat, dito sa aten, pwede Manila Bay o yung tabing Baybay Dagat. Kung kayo nasa probinsya, tabing ilog, maligo kayo dyan. O kung maraming trees na for hiking, may, may pagka doon sa lugar nyo, maglakad-lakad kayo. Kailangan nyo yan. Umiba ng tanawin. Kasi marerelax kayo pag maganda din yung tanawin laging tinuturo ni Doc yung deep breathing exercises. Uupo kayo. Relax ang leeg. Relax ang balikat. Inhale. 1, 2, 3, 4. Pigil. Inhale through the nose. Pwede nyo nga pong ilagay yung inyong kamay. Isang kamay sa so dibdib yung isa sa chan. Para nararamdaman nyo kung tumataas yan. Tapos pigil. Tapos saka i-exhale ng mababaw. Nang mabagal dito sa inyong bibig. So, inhale through the nose, exhale through the mouth, dahan, -dahan. Tapos, repeat. Yan. Yan yung mga pwede nyong gawin. Yung mga exercises. At, isa pa, gumawa ng magaganda sa inyong kapwa. Pwede kayong tumulong. Mag-focus. Kasi pag ganun, mawala yung lungkot nyo. Mag-meditate kayo. I-distract nyo ang sarili nyo. Tapos, sinabi ko nga, deep breathing at positive lang. So, sa ating mga kababayan, sana, hindi na kayo nervousin at matanggal na yung paulit-ulit na dumadaan sa utak ninyo. Salamat po.